أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وعليه نتوكل ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seiko kaya bati ako ko salamakan baganin ko Allah aditano dan matag mo papatay uditano mataang sumanaw salam akalilintan limu nakaparakat si sadyang kaya dunia udara katanopan kakalimo mau papatay ayam malam nasi kumasa kapakan balingan tanong sa adungan na kauli o kapakapan tawar katano Allah o kasurga niya Allahumma amin. Babangnya orang sa maaf sabab sa guru akan untuk nabi itu kami ayat itu yang naik bertiap apapun paganya muhadir apapun umum bisa marawin istimit nang rasa kaya karangan ikadua na itu dan tugawan isa gagawin na puna mo sa Davao ada ko dan toro ko sa padan na kahit mang po gagawin na sumiyaga na ko panusi ka makapupuna ko sa Buldon sa isa kaya kaya ng province di ako makusawan ay napun baga na stress nakatiya hindi at magkaya sembilan sobat nakatiya ko paano pa pangaliakan sa ubangan sa nawa pamrami sabab roon na unang tanong wag yang yang gugulin tanong ipandairat tanong gugudan mga ulama kalok-kalok na sororok paropan na makabakulot na sokot torogan na makanaw na sotomatang kiri na makasarampang na sotomatalikod na makasamor. Sudah sa ibu kapakapesan na gagawin kita daw yan. Mga bari, mga dato, iman tuwai naupamangkapwa kayo balat na sokya gunda sangkaya agama sangkaya tandayo saulan sangkaya iadunang kaya Islamic Symposium at tatandingan ng idyong malabang na para tayo ron na upamangkapito ka na may mamakilit na may baloy na master pagama pangitaw Allah ito. O ganin na pagpamangan niya orang nagpulungan sa mga pagkawad na kasusuntan si Ikog yung mga ulama na paganayon na daw yung isa tapik. Nasa mano to, nasa unik baya-baya. Anto na yung gugudun ng Quran. Madidipikir wala na iman to nasisitan sa kaiyamulan-ulan Ramadan aw pamakamay ilang kayo na sumyaw na tigil na ika-25 to agupito ay ika-20 agpulo na sumyaw rin ika-20 agupito na piyada karoon na mag-andun na magudas katawaron na lapiwi sa ako at yung mga loks sumagkaling-giling yung masa lagi daw diya manigidagidaan na so kaya pa mo siya taksi last year nakatawaro na yung matoy madinikan niya sisita no sang kaya bulan Ramadan nagyutos ripropatan at kinanglan na miyawid tanwa akan ang iyang kaya panguasa tano
demanaya ikat tarima wallah. Kau bebenay niya kau matano sa maurya alungan namia tay na umus. Namia tay na manakaor na din na iina manakaabala sa buong wallah. Nagyutos subasaw mga umangan at pagandul si sinambong nakakapuran niyang buong. Ino to namia kadang-kadang iniro paano mga ulama ko kaya bubuday lang kuda ayat yang tamana pamamagayan Ramadan ama sasang duitian aing bagay ramatan wallah aw mambu mamwasa tanu saya kapul sa itanu Ramadan na iman wahtisaban para kaparatihan wallah na kuarap tanu si kubalas wallah na insyaallah na ibagay na tanu wallah sudah ayat yang tamana balas. Pamalasi ko pagbagalo yung tanong na gatusan niya sa pagbagalo yung mga ulama adong kunapin o surga ayat maranian na gano'n to sumaranian patanong niyo man babur raya pertama dulu yang maranian babur raya kayak maranian arayan kota bab na pinto may saban na oh, meron na dito mabubuhat na babur raya. Nai, ada na pinto surga ayang arangan narayan na ayang buwag pamaw kitro na sumia muasa. Ayang yang pamuasa niya na iimpidan sebutan ho na iimpidan. Kenapa sekarang yang muasakan kanukapan? Bahasa untuk bangunan nama, nah yang masak itu nabasa, namanya muasakan na sarbu. Nasi kurlangan, nah banyak budin ketaruan. Nah kepa kaya makasur kan mungkin sasupitan. Isaw na to ay nagritan. Ikadua pagalitan ron namanya kadak kelakian nagawon na ko kaya bubudong ng mga ulama napitero nabi si kumana niya kalitan mo ini dodanan sabaw apo sa alian su Ramadan na ayat po sa inyo nung naparatiayan niya na ayat po sa inyo nung naarapiang kubalas wallah na inirilabon wallah sumyaw na anusan niya ang iso yung ditero na mga paratiayan ano sa pamalagyang kaiyak pamamagayan ng Ramadan ang masasangkwitian na pamakaban na ipagarga na ibad sa kapurupal na kadimating bangarga. Korika, api ang inang mga nanarila, api ang bubudika, rila ang kawala, paisa, magbumasalan ang tamo ko. Nailaitan. Kumamagin gano ako. Hindi yung gato sa nilgilan niya mo siya ka. Huwag ilan na bagay ako sa pakaisip. Barat naguman na ka mo. Malo ko dumagka may turuan sa ito ng kapitan ng tangin. Lahiran mo na wala yung pulisir mo na so dapat nakatawa na nga di ko mamagin agad. Ano gabisto pwede na lang takot-taki na sa kasasaran kong yan. Ako kanita no si hindi mo siya. Dali sila hindi magutong niya ako ang mapi, ito mas isong ito, mabaga doon niya mipi, kadang manapis oras ka. Nari, sama no, tumawari penawala na tabi sa mga ulama ini, di ba Peter Wano, datang bilang bisa papi, kenapa itu mapian na, aluin tano, wanto na uno ni puasa, aasarbu, nagwento na ay puasa, amia kaafas, nagwento na ay puasa, anang barwa na kubersa, ay naraw ko pinili. Na si ko kapumamangil doon na siya miya ko kapampiyan, nasuti mo mga wata dapat na marunong ka o pilates. Ito na, nung nagkapilates ko na ginoon, ganda kasi asar ko, miya ka apas, iimpidan, ay naraw ko pinili. Pag sa mga guru ayaw, paganayro na paganuin tano si ayat kaya buda puron na puasa ano apa puasa
aasarbu na inibenturun o mga ulama na saumol umum puwas sa akalilig, puwas sa aginan imadami. Ikadua, puwas sa mga urin panwala, mga bai, mga dato na saumol khusus na sikmang puka pemberiron na miya kapas nunto na adun na sobraro ang miya kapas-apas kaya Peter akan na inaraw ko pinili asaw mo khusus. Upama nasi ko kaya kami ba kaya guguda tanuro kaya pa yung tanuro na saya tanubutangan na kabitan to pakalaya na kepakaya maramatan sa ginawa ka ito nga mga Dave pero nasa umol na umum dapat ako kapag nyalingan na ikumum di ka nung lima mag-isita na ikumum nakatiya mga ulama ini nagdama kasi ayaw ko na patero na puasa asaw umol umum magina ni madakalami puasaon nagumi na kakakuman nagumi na kakaminom na mga ulama na inirang kapiranon apyan ang dilaan na ka so kapaguyang kapilarulong pa ako kada daw may ito yung qualification no mag-itubo ganda kakakuman ganda kakaminom ganda gila na kaso darulong pa natotong sini mo pamakabarere lagi na ni puasa ayat yang juga koron na 50-50 kapag pilior kapag niya lapas samanan na inshallah na orang penubsar masulaman isuk ini karang kadlit pamanap pagulugan na pagulan depan ligaping depan uragan Nai, ikadua mga bae, mga datua giu budira na giu temia apa sa puasa na saumol khusus puasa amia apas pipurung-purungan na kainutan na perlombaan na pamamagilang kay kualifikasyon yan nagumi na kakaminom nagumi na kakakuman nagpiyan ang gila na kasidarunong pa ako kapagbayang kaw na ko kadadaon daw na inyuman kaw na piyan ang pusang kasumangaan daw takulawas ka niyakan daw pamako gumuguda na miya ka recall kaya hindi kayo mana siya butiw maruwa-uruan di siya benar siya pucat saumol khusus kung namun tabihan budak selalu siya pipusan niya kung may pipusan niya kung minat ba kung apa kung naikapatay ni ganapan ang piyakapusan yan sumaan gaw paglawas kata dito sama piyakan umangwi monitor kagilan at manali mga pagatuda nare sama untuk man na kailangan tanong na may tanong ito na yung gaw paglawasan nakataipman sububudannya tapi sa mga ulama ini paganayro na pagaluin tanaw si ina so tangilang ka yanag ka marjan ano dapat ba ale ito na ikaraya dia pikirwa na pagapusa so tangila ayat po mamanginagan kami ababadkan wasiat naya po mamanginagan kana nabadiya sa Quran na gusto mga para sa kapagagama yutoy mapia dapat yun maraya naari man ito na ikapakapusa nadigap po mamanginag sa haram ay sa abubudan niya namin ababadika na ipinayang kabuko kadadaon daw na di ka di imanambatambang ay dapat na naalala ka na at tangilang ka sa speaker may
kawan ni speaker na ba kita na speaker may headset. Nadi pamamakin din namin ako pwede ka na sa mga teamsong yung dati ako sa katextmate ka. Namarata na, nakati ang mga ulama hindi. Kaya siyempre, yung mga naman nakakaduman na lagi lugdo, wag ang pagkili na kapwela na mga bulak na ka, ay slow motion pa na. Agit na tinisugin na di kang video call na, nakiyang parang ka. Nari, mana yung buto? Totoo siniwan na nga, bumay na may lero sa kanan. Nari, isa to, ikadua maanan yang kukang bubudaw na basta mituna kasidaan niyo to, dinasiyari yo to araw patay modul. Dapat yun, agrigan niyang puman. Pagagwi ka, ano kung malaki mambuha, ay mo kaya nagala, ako na rubing ka na. Namay ka din kasi monitor TV na siya nabun. Dapat yun, mamaya ko. Paalang na tayo, may sadal na. Sa mga kaya pagdarihan ito na dagun mga duduk. May mga mbuhon, kaya na maraming sadal na sadal magagawa. Baru buah maling. Kadua balat puasa na mata. Are bulukad. Dia ngana nama tangan arai dengan nama puasa. Are mandaman yang balat manimpanan teng. Saharam. Ayo patio. Apa na tangan? Are wapalitan ako sa mga may musupat lo. Kubang kalipanan tali saharam. Natabiang masa mga ulama ini narangya ko gagawin na bugna ko sa puldon. Kami ang musya tao nami ano yang ano niyan iniso ko sa mga ulama ubay na niya bertiya. Akadis ko na kay mabuo merana. Pag mabuo merana may nauba so kapasan, naukalawan ni ng betul. Gaman ya to na halito na bilan buah halita merana. Kumaya halita merana. Basta at tingin na ilay nakapagan na iso pag-ilay na nasunata. Nailay na kapuruman na makro. Nailay na kapuruman na haram. Namanya kagiro ko sa utang mga ulama tira dito na paganyan nila hindi betul di urong pakatako. Biglagan ko rin panisona. Tama na rin ako rin na dapat yun. Nay, maraya betul ba di panteng sahara. Ale, matona penidan napian. Lain taman hari bus tadi yang ada dulu na televisi yun napaparang nga. Nakaimana ka mamuilalat ka pendewa ka di mana tingin na rin ke palangangan yung sa kailangan tano. Wait, na usap na barang mo. Diskarte yan. Lain ito. Siya may katiga-tiging bantay. Ang adadong niya bumili ko na namin ni lang ito na patalas sa talandir. Nabaka palakay. Kaya pati, kaya may kami niyo, nangyari din lang siya. Urap, dalawa bubunggo po aso. Kaya pag wala ka na lumang suwata. Kami kayo nakalaman niya, abi, o bang niya doon na niya, so para ito, bertay na, kung atong lang na yung mabubuya ni Tini. Ada pakir. Kata yang mga ulama niyo, kung niyo kila sa mapa, dia lalu kuwan ng buo televisyon na. Kaya man doon, naging televisyon niya, kaya sola, na disati. Nasaan na kikindiyo ko ron, na minus na 1 week before Ramadan, na parang gagawin daw doon, na nilang pangalan. Detaro ko pamilya. Nay, ikadua mga ulit na wala nga bangat pusaon na mananasilpon ka. Sobrang sa television ay bunayong kabuko kaor nadiga di Facebook nama bahasa adongan nadiga di mangros kalau ko pinari ko ito malata kasi ito mga nagpiprosesyon yan niya ako magbiyaw kaya di magubos siya tanong ginaw ginasaya ano ba nga bilog? Inaw na ito niyang kombo, nabibara ang katidaw. Matay ka. Nay, miya karayat,
Ay dapat tara. Tadi ka man pagundo galit samanya na 20 days. Sobrang 20 gawin na mata na nagpiteruan na open. Mana iya lang buron na close. Akibalan na ipagundo nakik iya bulog mo kaya mili oro kan nabelak niya atanan na ubi. Tunapan para pagkuwasaan solema. Bili ko ni wago video. Inalima ka ang kulit talaga. Para pusa. Marjan, ada mana kapag pusa o naupa makasalay mapuro opisina o di na nagpumirma na miya bubalikan o bakit pumirma nakapangla. Dahil firma o diti ang principal. Kau to so tek sila di pemendeo na puasa na di rikar-rikar o na mambo bagay hati. Ada apa kan? Jadi bentar oh, ini mau buat nak ewan juga dong, nak crossfire. Nah, ini ada kailangan na yang kana nalimang kana mapakapusan ka salah di dede na yang kotoa kaya ano ya tanoron na nakasandagan na tanto mga bae pakapusan ka adi upon mamumagaan din sa kapulindaan na miya ka panuga o siringan ka o na miya makapapusan mga lalatid na yang ngasih ka so lalatid nila Giulang pa mga koloyatig na tamang koloya sa namiya bubudikan na bumunro mamutay ningin na kailalapis na iba na panelalo na atingan. Wow! Ang sarap! Pagin iba presentasi tagaw. Bakit? Video ka na karano kung asya kumasakay tagaw. Ay, yang lain, sama lo kenapa lo? Ikaw pa, alay mo ito na ikaw pa mga pusa. Nasumanga, aitano. Kaya di patawurong sa. Ano ba yung mga pusa kung mga anggota? Di ba na pagpangina na mo masukasyon na tigaan na mo na. Hindi mo na nakawawa. Agad naman siya na, ano mo yung papisala doktora. Kailangan na diyan kaya doon na magpagadiwan. Alam mo ba? Mrs. Matabuan na tala. Kailangan mo sa mga pusa pangina yun. Nauduligaw sa. Ale! At dumanayay ka mga pusa si sabihan kaya mga aitano. Nakakaigari. Ila yung gaman. Hindi di palago. Lago. Ya udah balinya nanti papa 3 rumah. Lari, siap putih. Sarang laga. Oh yang mau semua yang saya ini kan nakasilpi. Nabi yang dero kena grabe. Oh mau aktris. Nayawa nggak sama pita. Mga aktris sa naraka. Nare, alam, tumanin to, pangapusang suwa itano na basta dapat ipantagyo na sumuan na di kadang pagulot. Kaya ibarat yan na at nagkawingan at nakasal. Hindi ka di pagulot. Kalit na imakawin na kayo gabaro mambo. Ay dapat ala. Kaya niya bubuli ka di ka kung lang ang masagi-sagi taro kang man mambo perampa. Nakbubutuan ka pa na forma. Aray Muhammad na gitu. Bubutuan ka pa na forma. May nangin na nakaroman niya. Ya salam. Oh ya, wala may panakiyaling ka. Yan na ka. Ito na panayari. Namin yung manyan pernah di melaad dami berbudukan nama mirip mo pala. Kaminos na isa kali tero. Nagubumi aswayan na pilala ka unang manisabi na niyan nag-hitsong niya rumalo mo yung tadil. Manini mga popol. Nakatip mo na mga ulak na ini niya nga kuwakan ng mafia. Babay ko lang. Si ko magala niya. Hindi ka dito pa kayo sa mafia merpio. Ako pa merpio mo ka. Kaya ba parang ikarumang ka namang kaamisinan. Nakaipulo mga panarin para mamot. Nakanapigo na ganun.
Kemana ya dia lagi film surga anak bahan memubuk. Dia buat kesesatan kau ya. Naik, maafkan to, pero mana mo, kaya usuman ro na nasala, api terwang ng bubeto nga na porma. Au, kain ni maniano pernah nakabris. Api yung people kasi nga namali pamubutbito na di mamagismay. Kaya ko na perlaso. Kung saan sa kau di ko tagi sa dancing night. Kau mga saudi nga namang marapra ka mamipos. Iyan lamon na. Ngay, benar ya. So, katay mo naman niyo. Yung nakiariatan, parang dibilang sa mga babae sisira besar. Yung nagberes, eh kung magpapakayanan, huwag yung utangin pa na naman po. Sasawa, kinabada-bada. Ang ano ka beres? Kung manupurma mo, haram mamiyababad ka. Pwede namin yung sa kung pero babakira nag-importante sa namin usay. Nay! Ay! Matunapang ito niya! Iyang ka na nadila ka mambo, napakapusaan ka. Kami ako kuya mga nadila ka kasudian, nadatolangon. Kami akan lumuluda ka pagkagriyan. Bagus ka. Dapat ka. Naubang mana pagmamagirin mo, sama tama ang ulul patron na radio ngari. Ama masoro yan. Ay ibarat yang lagi dauta atau tong apian di dasung na pagawin yan sa barabali ngaliman o. Yan ang santong tong. Yan yung masuk kami din sa barabali na lagi din sa soro yan. Awidan yan naman buso barabali yan nakalinya di suruyanan si Antif dinabu si Antif Marjan kan sila mabrok maka teks bagus apa dibeli lagu nakikataw ko rin na misiminar kay Manto na mabitak man na ito kuano yari patande katotok man kay mapita na manu-manu man mamumi juju kawat ang mga ropete mudul ay ketutan rin Manto na maritis ay man na tijual ter mga maritis tayo matawag kaya tijual ter na mari anong litis senior tera na maritis nare opi kukuru ya siram mana tinginadaan ni mamipitan na ibetul akhirnya kaya dengan sahawa amian nungsiran nagmusiran membuat tomanaya timing na inagpuna nila na kayo susiran sa ini apalagi niya betulnya na single nakati ang mga numpasiran sa akin hindi binasa mo tapos pimipian niya nagwilan ng toron sa otomatik na ipet kakakuro ba kakukusway lang ubagala nakakuro ba kakukusway lang usiringan niran magbantuan at talaga sumasan karena ba si mananan mga tao ka mga bago na itidupoy lang mga bukararapilan Nay, sama ng maurit luwala niya dudami o pangapusa na nga na nadila. Orit panuwala. Kakagiyaya. Dudantan, wala. Iya buntong sa tikiro ka pangapusa sa mga nutaw lawas. Ibarat yan o paman na mga pusa sa tangila ko. Pamuta ka ba sa kanya ka pangamagin ka sa harap. Sumata ko, sulima ko, suayakan, supan, sudilang. Ibarat yan, ito nagsikuswa. Baka po kaya batalan. Nakakaya mga ulam hindi, sisa pure na nakakaya ba tadi? Kamay ko, namya ko mga sawan na yung ka mamumya ka pamaganda. Nabagat na yung hindi sa estrating. Pahingan na, kung mati, inabantaran ako muna. Nakaya ko man ang so, kakasan-adan. Alay, mati man yan, bos! Nagyang ka na ngayon na italon na uding ka na namaran, uding ka na namapindira. Naayamnya batang na subalas o puwasan ka. Ya kali? Itu niya batang? Nah, misi ako kuman. Sano-sano. Pagi ako gagawin na niyakapya-kaya kami sa mundo na.
Ang pengusiat ka na misa ka na masbag na 1K. Paganda di urong pagi benar. Kaya may lang naman mangantar na 1K. Ibigay may ako anong siya na pinang so ya daw mo busan di pelai so question. Nai, kung may pangaysa, ano yan yung unwan, kung naipaderoon, naikadua puasa, paano ba niya? Kung na? Abgan ka na, saumul uso. Saumul usos. So, kiyano yarok mo na sa lo? Anto na ay para pumpusa ng lupa. Ano rin sa 3, 3. 5. 4. Kausungiro mo? Ay kung man mapulmo mo, kami ka di galimang mo. Na may buong ka nakapong. Kami pupunta ko. Kaya pa sa nang ito, abulto maribad ang mapado. Nare, sama mo lagi mo kagyubot ka mo ay kadua puasa na miya kapas. Inshallah na. Inabisa ko sa naginawa na pamakan na marinita ka sa tapi ang kalimitan na inshallah na. Ganalinaw. Kaya ataw ko na wala mapiliwa. Dia kan mana bikin marja gawin lang kaya patuwa na kata kami ang 30. Kaya ito na dia mana nga galo na same na mga addiction niya. Correct? Perlu ba naman sama pasang ilang muda? Tapi ada rin nagsisit na. Yan dito. Perlu ba sa artista biglas sa kelaba, kaya sa isalanan na, iya, di mga, miya di ko na miya berpilih. Lagi di ko miya di ka sa nga nakarorot na kayo muda di ganito. Ay, tatalawa puasa, ang yuto'y inaraw ko pinili, ng barwang ko first, tindus rabaw. Tunay na talo, saumo, kosos, kosos, ale, matunay mana niya na kubanok man, di na kanyan so kainom, di na kanyan so makan, piyanang dila niyan so kaubayan yan, tidarulupa yan ko kada daun daw. Rutano pa si tama na. Yuti pa ganyan step yan, Ino kasi ati yaman, nakapagara yung tanong yung nakaubay ako darulog pa. Kamay ko namin yung tanong na dalang man sabutan na. Kaya ako mga sawanay na mister, kapag mo na pwede na. Nasuma sa hardware, nawa ka sa plywood. Kakailangan na nga, nekik nakalatan eh. Kasi biskal pa kayo ba taling pag-uway? Ay, may karoon siya rin. Kami ko na siyong talian mga ito na nga nalipang siya. Kami yan lagay sa namay. Ay dapat yun, na inawasan ginumsibo ito na ati ang mga gulutan no, inanganan na kauwe ako darulupa na ilatanan, ayon sa mga lokstan, katiyak ko mga ginulang kapagyaman lang na si Haji Muhammad Tayyip, baparanay. Ada waktu minggu, ano yan yung una? Guminat? Minom. Kuman. Sa kauwe ako darulupa ya. Ito na ingatan lo, kapat? Tiara pusan yan so? Anggota, ini pengaruh yang amadang lo tuh. Pertama mangrol, tidak memorize, tidak bulu. Yang tidak memorize ada matang lah, ada penatangi lah lah. Nah, apa itu na ini napian? Napiara pusan yan, so pamikirannya. Ini umanya lo, nabasta amat yuto, bumi na bagakuman, bumi na bagamenon. Pian ang gidana, so kau bayang ako darulupa ko kada daon daw. Napiang pusang kasumangan lupa lawasa. Na ini yung mana kau, napiang pusang kasong pamikiran ka. Very good. O pa mga mag-yuto. At hindi ko pa naman ito, pagdawa ka pa. Alin, naku na, pangdulo ka rami. Kung sila pagkapusa mo pamikiran. Dahil lang naman namin bubul ka. Hindi pusa lagi na kaya ano yung tanong. Hindi tripping. Benar juga perlu memulai kita training English. Ala na tani mga kisa ano. Nada bagal rin na niya bubudu. Tiga di puasa namin tiga kabadi wana sa mga loks na ira na nakaibiran nagkilo rin na di mayroon. So masanda mo po sila. Ana dito ni Ubong buka dah si principal. Ini mama dia buka batu yang anak sakit. Jadi malam dia nak dia belum juga.
Nyari siya buti yun. Mga dia, mga bakwet saya na ba sila kayo mga tao, nagsikat siya, mga kreakwan, niyakambal na ina, mata ka lagi yung bumiyong panabumbul. Ito na, mga dayo, kita kapakakaway lang siya. Tayong belangan, at ibarang at narwaro pasaraw, bang kali, tini sumarata, pinaka-minus na yan, nadi pag-imagina na sudon niya. Kaisa na nasipato niya marapiyaya, at na oras, naradangan dirang sunangit, kadiran di perumurudan, sa taman sa miya jeroiran, akadna namin, nadang kaini, adna aribat. At yung mga ulama ini, salat panurolo, ginan manangan ng mga kaadwala na si Oral na di ko pa kayo mga di pangumili. Kahit pipikiran na, inupalinan doon lang, nasangan niya ko dunia. Yure? Nakaiskali na natangaw ng awag yung madon na panawin, ay ito kami niya kadi alak pwede sa rada. Ano niya, rumbun timba ko. Ano may naibigan? Nay, sama no mga ulit wala, pero manango, kailangan na niya ilatestano sa naginawatano, oryan yan, nagyang kaya Peter wala, nakapamamangin lang wala man apato, tanitan na ini pendalay nun. No to, nasitma mo katumuguda ko ron na kinang tanong suwado ma, inusakan na isakan wa yung ipagantisan, sisa diyan kaya malabang, sisa diyan na diyan na may Islamic seminar tanong suman-sumane. Tinanggan na suwado ma. Isi ako kuman. Saan sa mataw na subagan yan? Babad na tayo pulo, pero ako ba pulo yan? Kau na? Pwede? Pwede na pangaraw? Nari! Para isir na yan. Panababat sa mga tapay lang na pagilay na ng pangaiwan. Tipo pantagtano sa mga kapagagama. Sa ano si Yossi? Ato ikano po mga wagib ko sa bayang sa kalong. Panagwaya kong pinawawagib na dohor, asar, maghrib, isya, soba. Pamisir ko yung sa dohor, nang paniganiga sir ko yung nawagib ato sa sala. Na magano yung ano sa kalong. Niat. Kung ako? Niat. Kung ako ni Kadua? Abdas? Sama na yun, alam niya mga ulama hindi, strappinganan man, kasama na yun, nag-iabisto ang alum na master na nila si Boy. Ngayon ito, alam niya mga ulama hindi, ito na, wagi mo sa Boy, napitirin na niya, kanabaw tawagi. Master. Ang ito nasurot, kaya mga ulama ini. Katawan ni Minon naman yung pag-isip. Babagoy mga ulama na, namiyad na multa ka, a Department of Education, na isang lecturer, yung buluputero, nandodor pa, na hindi siya ka na yan. Nag-iasaksak pa na ako division sa Pelitenden, dahil mo ni Kadero Nakaibutero, napias ka niyan, namiyamin yan, niyatayden. Adi yung disyung bayang, na diyan na nakatawan. Katawan niyo, kati ang mga ulama ini, ino kailangan tanwanan. Kakati ang mga ulama ini, na umibagak suwagib, na salakawakok ko man yan. Na umibagak surok, no salah, na salakawakok ko man yan. Umana ko. Madidi, kailangan nakapamakutan tanong, yan ang labang Ramadan ng miyara ito ko. So may uli na 3 days, so may uli na 2 days. Kaso may uli na makita na niya, ta? Ito sini man. Ano man yung mga ipagumanda na ron? So Ramadan, mga uri panwala na kailangan na pamamakutang kakararaguna. So Ramadan na pamamakutang kakalalabay yung pamakat business. Na pumakutang-tang, nalaboro na sita mo sa gaya, tunay iban na asral awakir. Sampulo gawin anambak por Ramadan. Nakanoto, pumakutan o magpagkakataunay. Nati, sama na ito na ko. Mutahin mo sa itanong na. Ari, may ito, bisaya nyo man. Pipirwa ka naman sa inyo, kabudawan na kailangan nakapamakutan tanong kawas.
iya, nakaisi di mga sagad ko Saragon. Nadudun sulay na Qadar, amakay isa pang nakasagad ko Saragon. Aron minipantag sa pinitoronan ko Quran. So ano si? Miyaka pirami toron sa Quran. Miyaka isa. Tayo matawag po. At yung mga ulama niyo, so Quran na isa akiyan udo ng mga ulama na may katlo itoron. Pada na itoron na laylatul qadr na kaya pantaganon na makapupuong wala na inuit kulaw makpod. Na initoron peruman na buong kulaw makpod na inuit at mang pumurya langit ko dunia. Ikadulo to tumuron. Na yung manakya pantaganon na laylatul qadr. Na ikatlo na initorong ko na beauty istante nga kinitoron ako namin na minipantag ko laylatul qadr. Babay iso ano na dia ngatawa, kami akan naman dia. Naik, pamamakotan, inuto, na tiawag tanong manaliw na di yung nagawa ng mafia. Ya bagyal khair, akbel, hey, mababaya sa mafia, bakulta ka, sarampang ka, pagdamal ka, ay manto na Ramadan na kararaguna, upang kasi ukat pagabla kasi ukat pangbukuda taroon mga oripin wallah. Pinirwan ng Nabi, bakurot ka. Sarampang, digabul nyo tatangkiri, kala malaya mo tatangkiri. Kani sarampangan, Ramadan na isaat, kung naibon na pinggol ba uno Nabi na babatiya sa Quran, karoon nilitoron sa Quran. Sama na yung babay kulay, nabus ka pagari kulay, niya kapira ka mga tamat. Sabi sa ginawa ko, o pamarangin nga ginawa nga, kayong pula nga pula sa ako pamakagyaw sa pag-isir, iba pisto kisi baratas na, niya pira ka mga tamat, kapag kamarangan ng balik, niya kapat. Pag nikoy sa Quran niya, natigang niya kapat. Inoa na ito isyuan ng mga tawad ang Quran nila. Apya kaya na nabigula. Nay! Diyo bisa apad mo na yung tangaron ng ulit na wala. Tiapa demang ko, pag sa mga ulama ini, yang kaya kapamakuti sisa mo to opportunity, masa kabudawanan. Ada namanya panutur, pag sa mga guru ay audio o garibat na ayang karanin na subat ang banbawa. Nabigyan sa kanyang sa opportunity. Bigyan sa kanyang sa panit. At palo, nasadun sa pagninyan na ibagay Allah. Pamanasad sa pagninyan. Example na utiruan yan ibarat kaya Allah nagyan ka cellphone na nagwalya ka bulawan na bulawan. Kaya hindi ko yung nuto Allah pa mamagay. Hey, tabi sa mga buruan na yun, nakagiya ko na mauto, akatok kawan niya, nagbigan wala sa kalawat pangni. Namiyakaw masawalay kugudanon. Namelay ko ni misis yan. Bala yan ako tapar, masaya. Pamawa na, kaysa ng sikaruman yan. Tigyan na mistero, pamakasi sa walo. Lagi dukis anak ko ka, butan mga gabi, na doon na yakapitiya, linaw lang. Tulay ni Siburian, ando man ay tigin ni kapitiya, linaw ko, ibigan na ko wala sa pamamagayan ng talo, nasadun sa panginakan ko Allah, na imbagairakan no Allah. Nasumiyang doon naman mga darudupa yan naman mga dito na kang matawag yung babaya pato. Natigin na mister, ubaginan na iba't mga diyawan magyo, diyawan mo sa isa. So at iso dito di kang ginawin, ang nakalawatang nga na diyawan mo sa isa. Ino mga bay na, mga bay, ang nabas kanwa, na malutan o paganda yan sa rasa mga utama pugulaw lang. Matiti, so kaya dito niya na-approve. Di po kaya rasa isaw na, di na ito may pangin na. Tigyan na pangyang karakang wala ang baloya ko ang yakatain, tain. Dagnalawan yan upama. So ano, ya Allah, so darudupakan para tay-tay dengan nagukong baloya dadaulan, kapag naman na sa sampila ang mga anak di mga dogs.
Nyakatek anay sa sandang Koreano kasi pre, lagiwan na mudil. So kaya yun to, niya nakay dun to na bugari, may balik, taat, kaya nga ba yan, ano to, apa nga rumah niya. Mapano ba? Ya magigil niya, nangarumah niya. Naso kaya to gawin na rin mister, pira niya usahin na paano ni pira? Isa. Niya usahin na isa. So kaya dito rin ang misigat na balita eh. So narudo pa igilaw na kebayaan ni Sir. Naso kaya dito mo niya kiyoto nagu kararang iti. Nado na pangini na duod. Nabuta ka na ina. Ya Allah! Kung hindi mo na aso karo mga nabali ang aman na aso. Tangyaran kita. Bukman belo ya sunco. Aso na. Nakli kebayaan. Hindi mga kubot. Piranya usahin apa ngani? Dua. Nah, so kaya yung mga pagarian natin, niya usahin subuh pang niya. Bulang bau na isa, miya ka isa kumana tutulun na miya ka umat manariso mga batayan. Naya tutul na penggurau peniran siya maira. Kaya ini song kakiran ng mga dayong iran na si WP siya ya. Ada ina sujuaso. Wala na pang niya digiri amanya na uta parima na bumang ni na terima. Miare ko na kumulaw ni so wala na tingin tadi. O mga dayuan aso mo ina naman na aso. Wala man ni aso. So kaya na dunya ito na mana lagu pang ni lagu mata pa ni na adna. Bumni ko na para yang ubang asalian. Na ko may sa ubang asalian na sujuan daw. Ano siya putro? Vietnam yang gunanya dulu. Nah, mga bay, dia biyo to. Ino kailangan anak itu wala mabiyan na dia mamumura-mura ba pamasan ang mamucara privat. Bantay tak. Anak ko bantay dia buka larane ay betawa na tanda. Dia lu ke wato. Kay mato na miyang tao, tama nang isa ata di mato na miyang priority. Kani berbeda taruhan. Niya taman mamatay. Lagi di bawah di Surabaya. Kita ko ya urona. Tiga rin matang wala bala. Bau pikir ni basa. Ano magkararang ini? Ino na may pero alam yan ng moro. Ay tinay ba di Surabaya? Niya bulbuligatin magabdas ta na gudam na nga pika ako. Na magabdas ta man na gawing amatakman. Nare, sama mo to na pitiro. Pangabutan mo na lang mo. Ino to, mutang niya po sa mga may panabutan na. Insana. Ya Allah, iman to na. Ngayon to. Hey, namanya nag-iwa miya bubulit ka nga ba mati kakapate ang muro na. Bangay ni kakapate. Gusto ni mapita na sa kali pusta inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kami yang benar-benar kay siya. Kahit mana yang pinangalan na ino ka 2024 na daw mga panamar na siya ko 2025 buhay basang taon na ron pa panamar kaya dito ko mapita na sa kakmani goodbye dunia na karo mga panamar ay dapat Allahu Akbar mangurit no Allah umaswitan no pamakutatan no diyan na Ramadan kapiyawag talong manunagyo na pikir ko nabi asik umaan niyan na kaya daan saugad tiadaan sabali so tao area oto Ramadan naramig mekos nadap karila iu Allah api pero ang napagkataon na ini yang ada ang bumudutan si inay no kabat kado din libetelan kita no mga tukuna pero manalo ni sasakitaw doon na niya ora sangsikan bendo to dapat mga peto gawin na sasapadan na buruan niya alay ubang ang mga so 20 Ramadan na ay siya na napag-ibitar na mis kasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.